Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gerald. Taong 1969, Kiamba, Sarangani. Itong mga panahong ito, isang linggo nang nawawala ang anak ni Gerald. Kung saan-saan at kung kani-kanino na sila humingi ng tulong, pero wala talagang nakakaalam sa pinuntahan ng mga ito. Bagaman nasa hustong gulang na ang kanyang mga anak, nanatili pa ring palaisipan sa kanya kung bakit yun umalis nang hindi nagpapaalam. Dahil sa wala na siyang pagpipilian, kaya na may nagpasya na silang magpakonsulta sa isang manghuhula. Yun na lamang ang nag-iisang alas nila para magawa nilang matunton ang kanyang mga anak. Kampante naman doong magpatingin si Gerald kahit papaano sa kadahilan ng kadugo nila ng buo ang manghuhulang yon. Upang masigurong totoo ang panghuhula nito sa kanila, sumama na din ang kanyang ama upang kausapin ang kadugo nila. Alam kasi nito ang ugali ng manghuhulang yon kapag gumagawa yun ng trabaho niya. Sa loob ng 3 araw, patuloy na hinuhulaan ng kadugo nila ang pagkawala ng kanyang anak. Bagaman sobra-sobrang sakit na ang kanyang nararamdaman, nanatili pa rin siyang matatag alang-alang sa kanyang asawa at mga magulang. Sa pagdating ng araw ng Biyernes, habang nag-uusap sila ng kanyang ama, dumating ang manghuhula sa bahay nila, bitbit ang isang supot na naglalaman ng batot papel na ginamit nito sa panghuhula. Sa pagpasok nito sa kanilang tahanan, agad naman itong inilahad sa kanila ang mga bagay na nagawa nitong madiskubre. Ayon sa manghuhula, natuklasan na niya kung saan tumungo ang mga anak ni Gerald. Hindi ito kusang lumayas, bagkus ay dinukot ito ng mga taong nagawi lamang sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito na sa pagtatapos ng kanyang hula, nakaramdam siya ng kakaibang presensya habang hinahawakan niya ang figura ng mga mandurukot. Gerald, ito sa palagay ko lang ha. Patay na ang mga anak mo. Mahirap mang paniwalaan pero ang mga pangitaing nakita ko na kinasangkutan nila, binabalot ng kakaibang misteryo. Marami na akong narinig tungkol dito at sa lugar na pinamamahayan ng mga ito. Kung hindi ako nagkakamali, ang lugar na yon ang sinasabi ng mga matatanda na kapag pumasok ka, hindi ka na makakabalik. Seryosong wika ng kadugo nilang manghuhula. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nag-init ang dugo ni Gerald. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinawakan ng kwelyo ng damit nito, sabay sagot ng, "At sino ka para magbigay ng konklusyon sa mga kalagayan nila? Pinapahula lang kita. Hindi ko hinihingi ang opinyon mo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman siyang inawat ng kanyang ama. Hindi na sumagot ang manghuhula dahil nauunawaan naman ito kung bakit nagagalit ang ama ng mga batang nawawala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tapatan pa ring inilahad ng manghuhulang yon na hindi ordinaryo ang mga nilalang na kanilang makakaharap sa lugar na kinaroroonan ng mga bata. Kung magtatangka man silang tumungo roon, paniguradong maging sila ay maaaring mabiktima ng mga nilalang na yon. Ayon pa sa manghuhula, hindi siya magbibigay ng ganoong babala sa kanyang mga kadugo kung hindi naman yun totoo. Hindi ko nasasabihin kung saang lugar ang tinutukoy nito, sapagkat magpahanggang sa ngayon, may iilan-ilan pa ring taong napapadaan doon. Bagaman wala na doong panganib, may mga pagpaparamdam pa rin na nangyayari. Dagdag pa ng manghuhula na kung hindi talaga nito mapipigilan ang kanyang binabalak, kinakailangan niyang magsama ng makakatuwang sa kahit na anong oras at pagkakataon. Para naman kapag dumating ang oras ng kagipitan, handa ang kanilang grupo.
Mariinding inilahad ng manghuhula sa kanila, mga aswang ang nakatira sa lugar na yon. Hindi lang basta uri ng aswang, sa kadahilanang napapabilang ang lahi ng mga ito sa tinatawag nilang lahi ng mga uwak-uwak. Mas mababangis yun kumpara sa mga ordinaryong aswang dahil sa mga malalalim nitong abilidad. Wala din yung pinipiling pagkain, gawa ng lahat ng makakasalubong nilang taong pakiramdam nila ay mahina, kanila itong susunggaban. Nang marinig ito ni Gerald, hindi na sila nag-alangan pang isakatuparan ang kanilang mga balak. Para sa kanila, baliwala ang mga panganib na yon, lalo pat nasa bingit ng buhay at kamatayan ang 3 niyang anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, paisa-isa nang dumating ang mga kapatid ni Gerald. Nakahanda na din ang mga ito sa mga pangyayaring kanilang aasahan kung magpasya na silang umalis. Matapos maramdaman ng manghuhula ang kanilang gagawin, paulit-ulit nitong inilahad sa kanila ang mga panganib sa lugar na yon. Inabisuhan din sila ng kanilang kadugong manghuhula na may posibilidad na hindi na sila makabalik ng buhay. Subalit matapos itong marinig nila Gerald, mas lalo pang tumindi ang kanilang hangarin na pumasok sa lugar na yon. Ika nga nila, mas nabubuhayan sila ng dugo kapag naririnig nila ang ganoong babala ng mga taong minsan nang nakaramdam ng kilabot sa lugar na pupuntahan nila. Kinagabihan, doon na natulog sa kanilang tahanan ang kanyang mga kapatid. Tumagay lang sila saglit para naman mahimbing ang kanilang pagtulog hanggang mag-umaga. Inihanda na din nila ang kanilang mga gamit, kagaya ng mga damit, pagkain at mga armas na gagamitin nila sa pakikipaglaban. Dala ng labis na pag-aalala ng kanilang padre de pamilya, hindi nito napigilang wag sumama. Wala namang nagawa sila Gerald, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na tanging ang kanilang ina lamang ang makakapigil sa binabalak nito. Kahit matanda na ang ama nilang yon, hindi pa rin nila ito basta-bastang nasasagot dahil alam nila kung gaano ito kahigpit sa kanyang mga anak. Hindi nito alintana kung malaki sa kanya ang anak niya dahil kaya niya pa rin yung disiplinahin kung yon ay labis na kinakailangan. Matapos nilang mapagkasunduan ang kanilang mga plano, nagpahinga na nga ang kanilang grupo. Kinabukasan pagputok ng bukang liwayway, nag-umpisa na ang kanilang paglalakbay. Bale, pinili nilang tahakin ang bundok na nasa likod ng kanilang bahay para hindi matunugan ng kanilang mga kababaryo ang kanilang pag-alis. Ayon sa manghuhulang kadugo nila, ang baryong kanilang pupuntahan napupuno ng mga mahihiwagang mga nilalang na nasa iba't ibang lahi at uri. Isa yung baryo na kung iyong susumahin, pugad ito ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Paglalarawan ng manghuhulang kadugo nila na ang palatandaan ng baryong yon ay ang mga patay na punong mapapasukan nila sa gubat. Kapag narating nila ang lugar, ilang kilometro na lamang, masisipat na nila ang tinutukoy nitong baryo. Aabutin din ng 3 araw ang kanilang paglalakbay para lamang marating ang lugar na yon. Dagdag pa ng manghuhula na sa kanilang paglalakbay, asahan na nilang may makakasalubong silang mga aswang at iba pang mga nilalang. Ordinaryong pangyayari yun sa lugar, lalo pat pugad ng mga ito ang kanilang sinasadya. Sa pagsapit ng umaga, bago sila umalis sa tahanan nila Gerald, nasipat nila ang manghuhulang nagmamadaling lumalapit sa kanila. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong iniabot sa kanila ang isang batong nakasilid sa animoy malalambat na tali. Nga pala, Gerald, munti ko nang makalimutan. Mabuti na lang naalala ko pa ngayong umaga. Dalhin niyo pala ito kung sakali mang makakita kayo doon ng lalaking may kasakasamang 2 baboy. Ipakita niyo ito sa kanila.
Sabihin mo galing sa akin. Alam na niya kung anong gagawin niya dyan. Mas mabuti nang may katulong kayo. Kesa naman tumungo kayo roon nang wala kayong kaide-ideya kung sinong makakalaban ninyo. Wika ng manghuhula. Matapos nitong maipaliwanag ang bagay na kanyang iniabot, agad namang lumisan ang kanilang pangkat. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang tawanan na parabang walang inaalalang mga bagay. Tuwang-tuwa noon ang magkakapatid. Gawa ng sa tagal ng panahon, nagawa na naman nilang magsama-sama sa iisang paglalakbay. Kampante din ang kanilang grupo kahit papaano sa kadahilan ng bitbit nila ang mga armas na matagal na nilang itinatago. Bihasa din sila sa pakikipaglaban gamit ang patalim, gawa ng buong buhay nila, sinanay nila ang kanilang sarili para humawak ng ganoong uri ng armas. Sa paglipas ng araw na yon, narating na nga nila ang paanan ng ikatlong bundok. Habang binabagtas nila ang daan, wala na silang nasisilayang magsasaka sa paligid. Dahil sa mga pangyayaring yon, tila bang hindi na nila maiwasang mapaisip. Iniisip noon ni Gerald kung tama pa ba ang kanilang ginagawa. Yung landas nilang tinatahak, nasa tamang direksyon pa ba? Yung pamilya niya kung ayos pa ba, at kung ano-ano pang palaisipan na halos ikabaliw na niya. Sa pagsapit ng tanghali, habang kumakain ang kanilang grupo, meron silang napansing isang lalaking naglalakad na may mga kasamang baboy ramo. Dahil sa hindi naman mga baboy ang kasama nito, kung kaya't hinayaan na lamang niya ang taong yon na lumayo. Subalit pagdaan nito sa kanilang harapan, bigla naman yung natigilan at kasabay nito ang pagbaba nito ng dalawa niyang sundang na napakapurol. Paisa-isa nila yung tinitigan habang nananatiling tahimik. Dala ng kanilang pangamba, paisa-isa naman sila noong nagsitayuan. Una niyang tanong sa taong yon, "Sino ka?" Nang marinig ito ng lalaki, hindi naman ito sumagot. Bagkus ay pinili nitong ituro ang kanyang bulsa, kung saan naroon ang batong ibinigay ng manghuhula. Matapos yung maituro ng lalaki, doon na lumakas ang kanyang kutob na maaaring ang taong yon ang itinuturo ng kanilang kadugo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nasiguro na nga ni Gerald na yun nga ang taong kanilang hinahanap. Walang sabi-sabi. Agad naman niya ditong ibinigay ang bato habang inilalahad niya rito kung bakit sila nagawi sa bundok. Subalit matapos niyang maipaalam sa lalaking yon ang kanilang kailangan, agad naman itong inilahad sa kanila na matagal na sila nitong hinihintay. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, dali-dali naman silang sumunod dito patungo sa gitnang parte ng bundok. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad sa kanila ng lalaki ang mga panganib na kanilang makakaharap sa oras na umusad pa ang kanilang pangkat. Ang lugar kasing kinaroroonan nila noong mga oras na yon, ang hangganan ng teritoryo ng mga uwak-uwak. Madali silang mararamdaman ng mga ito, lalo pat wala silang kahit na anong depensa sa katawan. Pagtatapat pa ng lalaki, na sa oras na nangahas silang pumasok doon ng walang kahit na anong taglay na bakod at puder, hanggang kamatayan na sila doong magpapaikot-ikot. Isang nakakakilabot na kaganapan na maaaring maranasan ng isang ordinaryong tao. Matapos itong marinig nila Gerald, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanilang nagawa. Halos hindi nila maisip noon kung ano ang kahahantungan nilang mag-ama sa oras na pumasok sila roon nang hindi naririnig ang babala ng lalaki. Huwag kayong magmadali. Wala kayong magagawa. Ang misyong ito kinakailangan ng masusing plano. Manoy, hindi ba't ikaw ang anak ng 3 batang nawawala? Pagpasensyahan mo na. Pero maaari bang
huwag kang umasa na buhay pa sila. Seryosong wika ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang natigilan ang mga kapatid ni Gerald. Hindi nila inaasahang babanggitin yon ng lalaki, subalit wala silang magagawa sa kadahilan ng kahit labag yun sa kanilang kalooban, meron yung punto. Isipin ninyo ilang araw na noong nawawala ang anak ni Gerald nang wala man lang kahit na anong balita. Mahirap mang isipin pero kinakailangan nilang tanggapin ang ganoong posibilidad. Makalipas lamang ang ilang minuto, tanging pagyuko na lamang sa lupa ang kanyang nagawa habang tumatango. Nang makita ito ng lalaki, nagpatuloy na yun sa paglalakad patungo sa kanyang bahay. Pagdating nila sa maliit na kubong nakatirik sa kalagitnaan ng bundok, agad naman silang pinaupo ng lalaki. Ang mga baboy na kasama nito nanatili sa kanilang tabi na para bang meron yung sariling pag-iisip. Hindi naman nila ito gaanong pinansin, gawa ng ang buong akala nila mga ordinaryong hayop lang yon na naturuan ng lalaking kanilang kausap. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman na ang mga baboy na yon ay mga mandirigmang engkanto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili sa lugar ng lalaki, doon nila nalaman na ang oras ng kanilang paglalakbay ay sa pagsapit pa ng gabi. Hindi sila pwedeng lumakad na tirik pa ang araw dahil napaka-aktibo ng mga tagapagmasid ng mga uwak-uwak sa paligid. Kahit nagtatago ang mga ito, alam na nito ang kanilang pagpasok sa teritoryo. Matapos yung mapag-alaman nila Gerald, wala na silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kinagabihan, sa pagbalot ng kadiliman sa paligid, nag-umpisa na nga ang kanilang naudlot na paglalakbay. Bitbit nila noon ang panalangin at pagbabakasakali na baka buhay pa ang kanyang 3 anak mula sa kamay ng kanilang mga kalaban. Lumipas pa ang oras, doon na nga nila nasipat ang pugad ng mga uwak-uwak. Gulat na gulat sila noong magkakapatid dahil inaasahan nilang isang araw pa ang kanilang bubunuin, marating lamang ang pugad na yon. Ngunit ayon sa lalaki, na kapag alam mo ang daan patungo roon, oras lamang ang kailangan mong bunuin mula sa bahay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nasipat ni Gerald ang mga tipak ng kahoy na nakatarak sa kabuuan ng baryo. Nangingitim na ang mga ito at animoy matagal ng panahong nakalibing ang mga kahoy sa lugar na yon. Kitang-kita din niya ang napakaraming mga sirang kubo sa paligid, indikasyon na marami na doong nagsialisang mga nilalang. Dahil sa mga ganoong pangyayaring tumambad sa kanila, inakala nilang mababang uri na lamang ng mga aswang ang kanilang makakalaban. Subalit sa pagtungtong ng 10:00 ng gabi, dahan-dahan ang nagbago ang paligid. Yung mga punong nakatayo kalapit ng baryo ay unti-unti nang gumagalaw na siya namang labis nilang ikinagulat. May mga naririnig na din silang mga taong humihingi ng tulong na ayon sa lalaking kasama nila, mga kaluluwa na lamang ito. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan na nga silang tumungo sa baryo. Habang papalapit sila sa lugar, papalakas naman ang kanilang kaba na nararamdaman. Kahit wala silang nakikitang aswang sa lugar na yon, nasisiguro nilang naroon ang mga ito, nagmamasid at naghihintay ng pagkakataon. Sa isang iglap, bahagya naman silang napatigil nang maramdaman nilang napapaligiran na sila ng mga nilalang. Pagrinig nila ng mga pag-angil sa paligid, bigla namang tumambad sa kanila ang hindi mabilang na pangkat ng mga uwak-uwak. Binubuo ito ng mga matatandang aswang na animoy napakarami ng karanasan pagdating sa pakikipagdigma. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman nilang binunot ang kanilang mga armas at kasabay nito ang walang sawa nilang pagsigaw upang takutin ang mga uwak-uwak.
Alam naman nilang baliwalang sumigaw noong mga oras na yon, pero ginagawa lamang nila ito upang hindi sila mapanghinaan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Gerald nang biglang tumayo ang dalawang baboy ramo at kasabay nito ang panlilisik ng mga mata ng lalaking kasama nila. Bago yun magpasyang sumugod, inabisuhan sila nitong manatili sa kanilang kinaroroonan. Huwag silang maghiwa-hiwalay kung ayaw nilang mapaaga ang kanilang mga buhay. Sa pagkawala ng lalaking yon sa kinatatayuan nito, kitang-kita ni Gerald ang pagbulagta ng mga uwak-uwak sa kanilang harapan. Pagsilay nila sa mga aswang na papasugod sa kanila, agad naman nilang inihanda ang mga tanga nilang armas. Nakipagpatayan sila doon ng buong lakas hanggang sa dumating ang puntong napilitan na silang umatras. Makalipas lamang noon ang kalahating oras, nagkaroon na nga sila ng pagkakataon na bumalik sa lugar na kanilang pinagkublian. Ginawa nila ito sa kadahilan ng may mga nasisipat silang mga aswang sa himpapawid na animoy naghihintay ng pagkakataon para sila'y dagitin. Hindi na nila naisip pang tulungan ng lalaking nagmagandang loob sa kanila, gawa ng maging sila man, aminadong labis ang takot na kanilang nararamdaman. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Gerald nang hindi na niya matagpuan ang kanyang ama at ang bunso nilang kapatid. Wala namang makapagsabi sa mga kapatid niya kung saan yun pumunta dahil maging sila hindi ito nakita. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, nagpasya na silang magkakapatid na lisanin ng lugar. Ang tanging pinanghawakan na lamang nila, uuwi ang kanilang ama at kapatid kasama ang lalaking tumulong sa kanila. Bukod kasi sa hindi na nila maatim ang takot sa lugar na yon, unti-unti nang nanghihina ang kanilang mga katawan. Sa katunayan, habang kumakaripas sila ng takbo papalayo sa baryo ng mga uwak-uwak, wala na silang suot-suot na mga tsinelas. Buong lakas nilang tinitiis ang lahat ng tinik na tumatarak sa kanilang paa, mailigtas lamang ang kanilang mga buhay. Sa pagpatak ng 2:00 ng madaling araw, doon pa lamang nila nagawang makapagpahinga. Kahit alam nilang malayo na sila sa baryo ng mga uwak-uwak, hindi pa rin nila kayang maipagsawalang bahala ang mga atungal na kanilang naririnig. Yung isa nga niyang kapatid, halos mabaliw na dahil paulit-ulit yung sumisigaw sa oras na makakarinig yon ng mga kaluskos sa mga talahib. Wala ding patid ang pag-ikot ng paningin nito na para bang pakiramdam nito may mga nagmamasid pa rin sa kanilang mga nilalang sa lugar na yon. Ang labis pa noong ikinabahala ni Gerald ay ang malalim nitong sugat sa dibdib na animoy hindi na nito iniinda dahil sa takot na nararamdaman niya. Habang pinapakalma nila ang kapatid nilang yon, dumating ang lalaking kasama ang 2 baboy ramo. May binigay ito sa kanyang 2 damit pambabae na pinaghihinalaan itong damit ng mga namatay niyang anak. Dagdag pa ng lalaki na hindi na nito nagawang maisalba ang kanyang ama't kapatid sa kadahilan ng nakuha na ito ng gabunan ng mga uwak-uwak. Nasisiguro din niyang papatayin ng mga nilalang na yon ang kanilang mga mahal sa buhay sa kadahilan ng marami din yung napaslang bago nila yon nakuha. Pagtatapat nito sa kanila na magpapaikot-ikot yun sa gubat hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Matapos nilang marinig ang sitwasyong kinakaharap ng kanilang ama, nagpumilit naman silang bumalik para mailigtas ito. Subalit dahil sa kanilang mga pinsalang natamo, kung kaya't hindi na sila hinayaan ng lalaki na bumalik pa sa baryo. Habang nagpupumiglas silang magkakapatid, agad naman silang pinagpapapalo nito sa paa hanggang sa tuluyan na silang bumagsak sa lupa. Wala na kayong magagawa. Hindi nyo ba inaasahan ang sitwasyong ito? Anong iniisip nyo nung pumunta kayo rito? Mamamasyal lang kayo? Seryosong tanong sa kanila ng lalaki. Nang marinig nila ang sinabi nito, kahit papaano nanumbalik na ang kanilang normal na pag-iisip.
minabuti nilang manahimik at maghintay ng desisyon ng lalaking tumulong sa kanila. Sa pagsapit ng umaga, paggising nila Gerald, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang kanilang baryong pinagmulan. Pagsilay niya sa kanyang mga kamay, doon niya nasipat ang 2 damit ng kanyang anak. Dahil sa mga bagay na bumungad sa kanya, wala na siyang nagawa kundi ang mapaiyak. Lumipas ang araw na yon, may mga nagmagandang loob na tumulong. Subalit kahit ang mga ito, walang nagawa para maibalik ng ligtas ang ama nila at bunso. Nang mapagtanto nilang magkakapatid na wala na silang magagawa, pinili na lamang nilang tanggapin ang bagay na yon. Pero alam niyo ba na dahil sa pangyayaring yon, kahit nasa malayong lugar na itong si Gerald, paulit-ulit niya pa ring pinagsisisihan ang kanilang pagpunta sa baryo ng mga uwak-uwak. Okay, opinyon ko sa kwento. Bakit kaya nagsisi si Gerald na pumunta siya sa baryo ng mga uwak-uwak? Kasi pumunta naman siya ron para kunin yung mga anak niya. Siguro kasi namatay yung tatay niya tsaka yung bunsong kapatid niya na siguro kung nakinig siya dun sa kamag-anak nilang manghuhula, hindi na mangyayari yung ganong kalunos-lunos na pangyayari. Kasi isipin ninyo wala na yung mga anak ni Gerald Sinabi na nung manghuhula na patay na. Na kung pupunta man sila ron, mapapahamak lang sila. Kaso nga, tatay si Gerald kahit sino naman siguro sa atin na tatay, na pag alam na nawawala yung mga anak, tas alam nila kung saan pupuntahan, pupuntahan talaga. Kahit ano pang sabihin mo yan. Kasi nga, pagmamahal ng tatay yun Well, siguro karamihan sa inyo hindi maiintindihan yung ganung pakiramdam. Pero para sa mga tatay nating listeners, alam ko na kahit kayo yung nasa sitwasyon ni Gerald, gagawin nyo rin kung ano yung ginawa nito kasi nga, pagmamahal yun ng isang ama. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.